tayo mga kadiskarte. At ito po ay katapusan na naman po ng buwan ng April. So last week, kailangan po mag-harvest na ulit tayo ng lumaki na naman. So napakalayo pa rin po ng ating na-harvest. Nung nakaraan, napaka-kaunti lang, nasa 300 plus lang. Tapos ngayon, di natin sure kung ilang kilo lang po makukuha natin. So napakalaking lugi po namin. Kaya di po natin alam kung magpapatuloy tayo sa pag-iisda. Pero titingnan po natin. At maibalik lang po yung puhunan, okay na. At nakakapanglumo po pagka ganito ang nangyari. Wala na, kawalan gana po sa mag-alaga. Sobrang pagod, pero baliwala po yung pagod natin kung ganito lang po. So marami naman po namamatay, eh, no? Dahil nga po mainit na masyado. So ito na lang po may tubig, dahil nagpapatubig tayo, ayun. Dito wala na po mga tubig, oh. Yan, ito yung tuyo po. Tuyo na yung maliliit. Yan, tuyo. So yung natira dyan na maliliit na ilang piraso, namatay na rin, ayun, no? Dahil sobra init. At malinis na ngayon yan, wala na pong isda dyan. Ang problema, talagang wala na pong tubig, napakahirap kumuha ng tubig. Pati po yung tilapia natin, hindi pa natin na-harvest. Pero kukunti lang naman po. Gagawin ko, unti-unting ko na lang, doon sa bahay na lang. Pag wala tayong kung iba nito, ayun, no? Napakababaw na po, oh. Ayun, ilang piraso lang po yung nakikita natin. Ayun, oh. Wala tayong magagawa dyan. Ayun, konti lang po yung ating isda. Hindi po natin may ano yan. Magagawa pa ng paraan. Oh, yan, oh. Kakunti lang, oh. Hindi na po natin pinapakain din sila. Sa halos na sa mag-iisang linggo na natin din sila pinapakain. Wala na. Sayang na lang po yung gastos natin. So papaunti-unti na lang natin silang kunin. At harvestin. Wala pa tayong buyer, eh. Wala, hindi dumating yung kausap ko. So yan, may mga namatay po. Oh, alutang. So halos araw-araw may namamatay. Dalawa hanggang lima. Wala, eh, talagang hindi puro talaga siguro sa atin yung tadhana sa pag-iisda. Mahina po. Ito, may nangihina na naman, oh. So, harvest pa tayo ngayon. Bukas po yung kukuhanin sa atin nating buyer yung isda na to. Ano na nangihina, oh. Wala, ayun, may namatay na naman po. Nakalutang. Bago lang. Andun, mayroon din po dun. Walang dagat sila. Tayo magagawa dyan. At pag naibalik ko lang po yung puhunan. Kung mag-aabo naman tayo, eh abonohan na lang po natin. Kaysa naman po hindi natin maibalik yung puhunan. Nakakahiya po sa ating financer. Ganun po talaga sa palaran. Butin lang po at diskartehan ni Mrs. na wag na po namin galawin yung aming savings. Pangtatapal na lang natin sa ating ano. Dito sa financer namin na pinagkuhanan ng budget. So wala. Pero malalaman pa rin natin kung ilan mo ating ma-harvest dyan. Kung makakuha man lang tayo ng kahit mag ano man lang. Sana nga makuha man lang natin kahit na mahigit kalahati lang. Or kulang-kulang doon sa ating ginastos. So kulang-kulang 170 ang ating nagastos po dito. Napakalaki ano po. Pero ano pa lang po tayo, 40. Wala po. Wala. Kailangan eh maano na po natin yan. Namatay na naman, ang laki, oh. Tumutang na. Bago lang, oh. Laki pa mo. O yan, natahan na namin ang tatay ko. Simula na namin. Wala na ba rito?
good size lahat. Puro good size. So, yung mga matitira ka lang nga rin dito. Mga bandang uling ano. Last week na itong May. Lahat na yun, wala na matitira. Tansya po namin ha. Sa tandaan pa lang yun. Dalawat kalahating kilo na. Ay, dalawat kalahating pangyera. Masawa na rin kilo sa. Wow. Sandang kilo na yun. Mga good size oh. Katamtaman lang. Katamtaman lang eh. Tatluhan eh. Tatlo apat. Halaw pa lang naman tayo, paunang talok. So, tansya po namin, nasa 100 kilos na. So, sana marami pa rin po ito. Daan pa rin po ang abutin sana sa isang talok uli namin. Ito, bukas, pwede na pong makakuha nitong umaga. Yung ano lang, yung bulsa. Hindi nga, pagka naman hindi gaan na, siyempre, nakakalusok din. Ano magbibidyo ako? Diyan na sila sa dulo.
may huli po. Sabay po ngayon ng pagtatanim ng maes. Ate, good morning po. So, di po natin nayari kahapon yung ating pag harvest ng isda. So, dito natapos na rin ba yung pinaroto na po uli natin ito, pina-stable na natin yan, hanggang dun. So, medyo naluwag-luwag ngayon ha, kasi hanggang nasa ganda natin hanggang dito. So, sana maganda po ang anihin uli natin sa mais. Mais uli natin tatanim. So, dito ayan po, at nagwawala na yung mga isda rito. Mumabo na naman. Ayan o. Grabe, wala na. Wala na sila. So, di namin natatapos ang tatay ko, kaya yayari namin ngayon. Hindi mo namin tinanggal yung harang para mayari namin. Wala. Wala. So, expectation po namin ang tatay ko nasa 200 kilos plus. Pero expectation na naman po yun. Di pa natin sure kung talagang ganun lang po ang timbang na makuha natin. So, sana ganun nga po. Ayan, silutang na yun, nangamatay oh. Daming po namatay. Wala, magpatubig tayo ulit. Pero hindi po umingit yung tubig. So ayan mga kadiskarte, at nayari na kami ng tatay ko. So nakakalahating banyera naman si tayo uli. So marami pa, kaso hindi natin mahuli-huli. Ngayon may tubig, so hindi na pwede tayo magpawala ng tubig eh. Maubos na tayo ng tubig kasi sa mukha niya no. Yung natira dyan na ilang piraso, ayun, matay na. Dalawa lang naman po na natira dyan. Kaya wala na talagang isda dyan. Kaya yan po yung nahuli natin. Expectation natin siya nasa 200 hanggang 250 ganyan. Pero sana tumaas pa ron para makabawi tayo. So napakalayo sa katotohanan talaga. Layo po ng diferensya dun sa nakakuha natin yung fingerlings. Hindi man ganun kadami yung ating namatay, pero halos kalahati lang po nakuha natin doon sa ating isda. Halos hindi pa nga eh, hindi pa nagkalahati. Pero yung naka 300 plus pa lang tayo nakaraan. O sabihin mo na 300 uli ngayon, 600 pa lang. Eh kaunti na lang po natitira dyan. Hindi na po ganun karami eh, natitira dyan. Wala tayo magagawa eh. Ganun po talaga. Kaya siguro babalik na namin yung puhunan na lang at stop natin yung ating pag-iisda. Paghahalaman na lang tayo.
sa dyan pa, may ano pa, kita po agad natin ating kita. Sa isda, mukhang malabo eh. Pero di pa rin tayo mag, ano, siguro maglalagay tayo pag bandang ano na, tag-ulan na para hindi po tayo masaburahan sa tubig, sa ano, kasi ay ma problema sa tubig kasi ngayon ano po, napakahirap sa tubig. Pero pag pinatubigan po namin to, kinabukasan mababaw na naman. Kasi gusto, nagle-level po silang lahat, sabay-sabay. Kaya hindi pwedeng tayo ay ano lang ng basta-basta. Wala eh, ganun talaga. At tayo magagawa. So, gusto naman natin na makuhan. Hindi natin maano-ano. Wala. Ganun po talaga. Ayun, kakunti lang isda natin. Oh. Ang babaw pa. Dito sa ating tilapia. So sana makuha na rin natin yan at ma-harvest na rin natin at kahit pa paano makuha man natin yung pagkaiman niya at o kaya puho na sa fingerlings. Ano? Parang mga payat na eh. Kasi hindi na po natin pinapakain yan eh. So ayan po at papatubigan natin yan dun uli para yung isda ay magkaroon naman lang ng ginhawa. So ayan mga kaliskarte at andito na uli ang ating bayar si Sir Mark. Ayan. Tsaka, yan, tsaka kasama niya uli yung kanyang bata. At mag-harvest na po uli tayo mga kaliskarte para naman eh sana maganda-ganda pa rin nung timbang na makuha natin para naman eh mabawi natin yung ating puhunan kahit sa puhunan na lang. Talagang mababa po sa ating expectation na ating makukuha ngayon eh. Kaya wala tayong magagawa dun. Nangyari na po ang nangyari. So sana din na maulit sa atin yan. Ayan at kukuha na tayo. Pinipili na sir. Ayan. Ito. Sana maganda pa rin ang timbang yan at para makabawi skarte at habang nag tayo ng isda nag harvest dito naman tayo sa fish pan ay sa dito naman po tayo sa ating mais ayun tatanim na si Bayol at nakaready na rin siya. So mas malawang po ito kaysa nakaraan, mas marami po itong matatanim dahil nga pinasama ko na kay Bayol yun doon. So, inano po natin yan para maging basa yung lupa. Pinatubigan muna natin. Sa poso lang tayo kumuha dahil nga wala nang tubig yung ating fish pan. At dyan na lang natin pinakuan. Nasa ba yun? At ano yun? Ang bali kasi bayaw habang naka 100 kilos na po na papasok dun. So abutin nga yung mga 200. Sana abutin man 300 ben lang. Agod.
Teka, bilis po ni Bayo na taniman, no? Tapos na po agad dun. Ayan, so andun na po siya sa kabilang side. Andun na siya. Andun siya nagtatanim. Kabila na siya. Konti lang, pakabilis lang. Wala pang alating oras. Finish. Ayan, ata. Mga kaiskarte, ito po yung naging ano natin, bali umabot po siya ng 205. So meron pa naman po dun sa lalagyan. Ayaw mo naman eh. Meron pa po dun sa lalagyan na siguro may meron pa po ano yun, mga isang banyera pa. At inaiba na po kasi hindi po nakasya dun sa daladala ng lalagyan. So mabalikan daw nila. Ayan, at wala. Talagang napakakunti po ang ating inani. Talagang lugi po tayo. So konti lang po natitira dyan. Sabihin man natin na umabot po ng 100 kilos yan sa pag-harvest uli natin. Ayun na lang po ang magiging ano niya. Konti lang. Hindi na po tayo ganun kadaming makukuha. Wala, luging-lugi po talaga. Napakalayo sa expectation na presyo po man ng nabot sa atin. At least nasubukan po natin. Napakasarap po ma-harvest, pero pagka ganyan pong masyadong kulang po ang ating harvestin, nakapanlumo, nakapanlambot. Wala po tayo magagawa. At first time din po natin dito sa lupa. Hindi natin alam kung na ano tayo sa fingerlings or namatay pero okay naman po kasi marami naman pong namatay, pero hindi naman po ganun kadaming ang namatay sa atin na ano rin naman, na halos bilang naman po eh, pero napakarami pong nawala. Ba't naman po nagkaganon kasi lugi po talaga tayo, kaya baka yung isda is mag ano na muna tayo, lilo. Tayo, babalik na lang po natin ating puhunan na sa ating napakabait na financier na nagpa-unlock na nag ano sa atin ng kanyang puhunan. So di man natin maibabalik ng buo dahil kulang po ang ating inaan. Iusap muna po tayo ng ano ng ilang man para maibigay po natin ng buo yung pera. Ito, nakakahiyaman po. Wala, lugi po. Hindi natin naabot yung dapat na maabot na timbang ng isda at saka dami. Wala, kakunti. Marami pa po yung una natin hinarvest, nasa 300 plus. Ito, ano lang. 2 plus lang. Ay, yung ating tilapia, lugi din. Wala din. Kaya baka stop na natin ating isda, pero sa mga mais tuloy pa rin natin, sayang po yan eh. Diretso pa rin po ang pagtatanim natin sa ating mais. Ganyan lang ating gagawin. Ayan, tapos na rin ni Bayo na taniman. Kaya rin maghahatid ni Boss. Ayan, kinuha ulit ni Boss yung natira. Meron pa namang puron. Dagdag pa rin po sa ating ano yan. Nakapag ano do sa ating buyer, nakaalis na. So nakadagdag pa naman ulit tayo ng 10 dalawahan tsaka 65 na good. Yan pa oh. So bumenta pa ng 6 plus. 6. So umabot po tayo ng 24 mahigit lang sa na ano natin na yan. So nasa 200 plus kilos lang. Mas konti kaysa doon sa nakaraan natin. Wala po tayong magagawa, konti na lang din natira. Talong-talo po. Tira na yan, di na nga. Lugi po, lugi. Yun nga, ruma ka, sandaan yan eh. Sabihin mo na mag-sandaan pa. Pero kaya pa.
Kaya pa yan. Kaya pa yan. Wala. Logi-logi po. Kaya di ko alam kung mag-ano pa ako, mag-iisda pa ako. Napakalayo sa benta. Napakalayo po dun sa ating expectation. Imbis na tanggal po ang pagod natin, lalo na dagdagan. Wala. Ganun po talaga. So, kung mag-uumpisa man ulit tayo, siguro unti-unti lang muna. Di na po natin ano, at saka ano na muna po tayo ng sarili nating puhunan. Di baling konti-konti. Huwag lang po tayo problema sa pagbabalik ng ating puhunan sa ating financier. Pero nagpapasalamat pa rin po tayo sa ating financier na pinagkatiwalaan tayo na sumubok sa larangan ng pag-iisda sa earth pan. At di mo po pinalad, maraming salamat pa rin po sa ating napakabait na financier. So, di ko man po maibabalik na may kasama yung interest, pero ibabalik ko po ng buo yung pera pa rin po. At mahirap po mawalan po ng tiwala sa atin ang tao. Kaya, yan po. At ganun po talaga ang nangyari sa atin. Hindi na po natin mababago yan. So, kung may pagkakamali man tayo, ay sana sa susunod, maitama na natin to at makuha na natin yung tamang timbang at tamang dami ng isda sa ating haharbisin. So ayan po, at salamat po ng marami sa inyong lahat, mga viewers, subscriber na walang sawang sumusuporta. Hanggang sa muli po, Sinex Vlog, bye bye. So ayan po, tapos na rin mais at tapos na rin ating pag-harvest. So katapusan po ulit nitong May naman, or kalagitnaan ng May ang ating harvest. So wala na po matitira nun, ubos na. Kaso wala na rin po tayong tubig dyan sa Pispan. Napakalakas po kumain ng tubig talaga. So ayan po, at maraming salamat.